Mayong buntag. This is Tita Emma. Mag-recognize na gyud ako kung self, guys, nga I'm her tita, cause most of our followers na nagtuo nga ako iyang mama. So a lot of them asking or telling or saying that I'm her mom. No, I'm She's her not tita. my mom. I'm her mom's sister, okay? So So guys, okay, this is it. I'm Tita Emma and this is my pamangkin Ken, Ki Americanang Bisaya. So guys, ito yung sasabihin namin sa inyo, guys, kasi ang dami po talagang hindi nakakaalam na I'm not her mama, I'm her Tita Emma. Yung mama niya is ate ko, kapatid ko po. So, ang sabi nila, bakit anak daw yung tawag ko sa kanya? Lahat po ng mga pamangkin ko, guys, even his brother, anak or nak po yung tawag ko sa mga pamangkin ko. Yun yung, ewan ko, nasasanay na ako, anak, ganun. Kung ano yung tawag ko sa mga anak kong dalawa, same din sa kanila, guys, at sa iba kong pamangkin. Pero pag mad ako, of course, yung pangalan, yung name niya, ganon. Pero tita, pag good mood si tita, nak, ganon. Pero pag bad mood, unsa gani si tita pag bad mood? Wala ka kabala, wala ka nag-bad mood. Wala ko nag-bad mood pa saya ever since. Oo. Pero si Jeven lang. Kani kay nag-bad mood na ba ko sa imo, nak? Wala pa man siguro ko nag-bad mood, nak. Murag nagkuan lang ko kanang nag-angry. Kay, he is very naughty. Pero ayun na nga po, guys, para po sa kaalaman ng lahat po, I'm Tita Emma and this is Ki Americanang Bisaya. Thank you for watching, guys. And for today's vlog is just letting you know na that I'm not her. Lami agad. Okay, again, I'm not her mama, I'm her tita. Thank you, love you all. Bye.